Punta tayo sa Santa Cruz, guys. Dito tayo Light mag-umpiso. Mall. Tayo sa Light Mall. Sa Light Mall tayo punta. Ito yung way to Santa Cruz. Santa Cruz from Light Mall to Santa Cruz. Tamo. Bumper to bumper, ha? Isa tayo. Akin na isa. Yung yellow? Oh. Go. Yellow po? Oh. Pasok. Saan tayo? Tap. Saan ang ano? Doon? Punta tayong tap. Tap daw? Oh. Ito, dito sa kayan. Bababa. Tap Avenue? Punta tayo bababa. Yan sa top. Saka huli tayo ng papuntang Carriedo. Karye, doon na bababa natin? Bahala tayo doon. Tapos mag-tricycle. Pupuntahan natin o kaya mag-tricycle tayo. Tricycle na lang tayo. Or tricycle pa kaya. Yun. Saan tayo? Left or right? Ha? Come on. Dahil po na kayo mga palabas. Ingat lang po sa pag-ambak. Sa mga hindi na po makakasakay, next train na lang po. Next station. Para makunan.
Guadalupe Station. Sa kanang pinto po magbubukas. Guadalupe Station, Guadalupe. Padaring po mo tayo mga palabas bago po tayo pumasok. Ingat lang po sa pag-ambang. Yan ang top. Sa dulo. Paalala po sa ating kaligtasan, manatili po ang nakahawak sa mga safety handrails. Iwasan po nating sandalan ng mga pintuan. Salamat po sa hindi pagkain, pag-inom, paninigarilyo at pagkakalat sa loob ng tren at stasyon. Hindi na lang mo yung tubig. Marami pong salamat. Tubig. Station 20. Buendia Station. Sa kaliwang pinto po magbubukas. Tapos pagkabot ng top, another train na naman. Ha? Buendia Station, ready. Ayala Station. Kanang pinto po ang magbubukas. Paki-double check po ang ating mga dalang gamit at beep card bago lumabas ng tren. Gusto mo sa talaga. Ayala Station, ayan. Ingat lang po sa pag-akbang.
Next station, Magallanes. Magallanes Station. Magallanes Station, Magallanes. Ingat lang po sa pagkakpa. Tama Avenue Station, last station na po. Sa kanang pinto po magpupukan. Paki-double check po ang ating mga dalang gamit at gift card bago lumabas ng tren. Ingat din po sa pag-akbang, speeder ang tren at ang platform. Maraming salamat, magandang umaga. Top station, last station. Ano tayo? Ha? Wala
Sobra? Saan? Taas? EDSA. Ito yata. Ano? Yan. Ito pala. Ibang train na naman. Ibang train na naman. Ini dia apa? Tidak nagupan to tote. Tote. Pagkatanga ng ticket. Ha? Uy, ay diyan pala. Ano pa ba tayo? Diyan tayo bibili. Wala rabang ano rito. Bili ka lang ticket papuntang Korea do? Hindi ko nga alam eh. Pare. Hindi ko nga alam kung ano. Sa monumento ako eh. Ha? Saan ba monumento? Korea do? Magkano ba yan? Paano pa ganun yan? Ha? Eh ano ba siya? Yun na doon Korea na lang. Hindi Korea. May coins ka dyan? Oo, marami coin. Magkano ba masaya ka to? Teka lang, huwag kang excited. An experience. I love it. Mainit. Mainit ang dito.
dito. May TV dyan. Ha? Ayan. Sa cheese. Stay ko. Stay ko. May hawakan dito eh. Ayan. Lakas tama eh. Baka matumba. Uy! Dito ka na lang. Dito na lang. Dito na lang. Okay. Kasi malayo yun. Yan. Kaya? Para ka naman distansan. Diba? Nice. Paparating na sa Libertad Station. Approaching Libertad Station. Libertad Station. Libertad Station. Ay Pedro Hill Station. Next station, Pedro Hill Station. Ang mga pintuan ng tren. Bago namatay para sa mga ang susunod ay attention all passengers. This means train doors are closing. To passengers left behind, please wait for the next train. Ang susunod na estasyon ay Santa Terminal. Next station, Central Terminal. Paalala sa mga pasahero, tagaling mga safety measures. Reminding all passengers to always hold on to the safety railings. Panatilihin natin ang kalinisan at kaalisan sa loob ng tren. Mahigpitan po ang bawal pagkumain. Please Ah. Siya mo riwat dyan? Saan, dahil na motor tricycle, tan eh. Ayun, malapit na yata nito. Saan banda, saan banda? Tanungin natin saan yung piazza na, piazza, paano? Ha? Musical na lang tayo. Punta Tricycle tayo. na.
Diyan na. Diyan na tayo. Diyan na. Oh. Sa may ubin. Pwede nang lakarin dito eh. Ay, magano na. Sa marami pong kainan. Pa? Sa marami pong kainan. Dito sa circle, sa pista ba yung ano Santa yun? Cruz. Ano? Circle ba Sa yan? may harapan ng Santa Cruz Church. Mas komodo ang tayo sila na ito ah. Ha? Mas pa ano ba? Mas maganda. Oo. Mas maluwag. Yung iba ay mga kuba ka eh. Ha? Kaya nga. Ito, gano'n. Ganda pagkagawa nito ah. Pwede yung may unat yung paa mo pati oh. Oo. Diba ah. Ba, mas presko pa. Ganda gumawa nito ah. Yeah, ito dapat ang design nila no? Oh. Dapat Kaya niya, maganda oh, ang design. Ito. Oh. katulad dun sa Mandaluyong. Pwede mo iunat yung ano mo. Oh. Sa Mandaluyong makuba ka eh. Ha? Ay dito na. Dito na kami muna. Dito na lang. Oh, oh dito na. Pati na lang tayo po. Ayan. Ha? 50. Pa? Ha? Gusto yan isa? 54. Ah, oh, sige. Okay. Ayos lang.